Pareho kaming 8 taong gulang ng pinsan kong si Leo noon. Sa sitio Ilaya kami nakatira kasama ang aming mga kapamilya. Maliit lang ang sitio namin at halos 2 angkan lamang na magkakamag-anak ang nakatira dito. Dahil bakasyon noong mga panahong iyon, sinusulit naming 2 kasama ng iba pa naming mga pinsan ang maglaro sa iba't ibang lugar sa sitio. Napakalawak ng mga palayan at maisan sa sitio namin, kaya nakakatuwang magtakbuhan dito. May bundok rin sa ibang bahagi ng sitio. Ito yung bundok na nababalutan ng masukal na kagubatan at mga punong kahoy. Minsan ay sumusuong kami sa gubat para lang makaakyat ng santol at kaimito. Minsan rin ay nagnanakaw kami ng mais sa mga nadadaanan naming maisan. Minsan naman ay naninimot kami ng mga palay sa palayang naaanihan na. May mga natitira pa kasi mga palay rito at nakakatuwa dahil minsan ay marami kaming nakukuha kaya masaya kaming pinapayagan ng aming mga magulang na maglaro sa mga anihan ng mga palayan. Kapag tulog naman ang 2 kong kapatid sa tanghali, pumupunta ako kina Leo kahit medyo may kalayuan ang bahay nila sa amin para lang maglaro ng hollen at ng tex. Ganon kami kalapit sa isa't isa. Halos 1 kampo din ng maisan ang layo ng bahay nila sa amin. Nag-iisang anak lang kasi si Leo, kaya laging nalulungkot ito at humihingi kina tito at tita ng kapatid para daw may makasama at makalaro din daw siya. Pero sa kasamaang palad, hindi pa rin napupuntis si Tita Sandy. Isang hapon, nasa bahay ako ni na Leo at 2 lang kaming naroroon. Naglalaro kami ng tex. Dumalo sa isang okasyon ang mga magulang ni Leo at ang sabi, kaarawan daw ng inaanak nila sa kasal sa town proper. Malayo yun sa sitio namin. Tinatayang 1 oras ang lalakarin bago makauwi sa bahay sina tito at tita mula sa town proper. Sumapit ang 6:00 ng gabi nang hindi pa rin umuuwi sina tito. Unang beses itong nangyari na iniwanan nila si Leo na walang kasama. Dahil wala namang telepono o cellphone noon, wala kaming alam kung ano ang dahilan nang hindi nila pag-uwi sa tamang oras. Alam kong alam din ng mga ito na si Leo lang ang mag-isang naiwan sa bahay nila, kaya nakakapagtaka na hindi pa rin sila umuuwi. Mabuti na lamang at pinuntahan ko ito at kahit papaano ay may kasama ito sa bahay. Nagsindi kami ni Leo ng mga 1 digaas sa loob ng kanilang bahay. Wala pa kasing kuryente noon, kung kaya't yun ang gamit bilang ilawan ng karamihan sa sitio. Hindi rin naman naging problema kung may makakain ba o wala sa kanilang bahay dahil may mga pagkain namang natira noong tanghalian. Ang ikinakatakot namin ay wala kaming kasama sa bahay. Umiikot kasi sa aming isipan ng mga sandaling iyon na baka bigla kaming pasukin ng mga aswang o maligno sa loob ng bahay at pagpapaslangin kami. Natakot ako para sa aming 2, kung kaya't niyaya ko si Leo na sa bahay na lang muna magpalipas ng gabi. Agad naman itong umayag. Waring, naramdaman din ito ang pagkatakot, lalo at kami lang 2 sa kanilang bahay. Agad na kinuha ni Leo ang bag nitong ginagamit sa school. Inilabas niya muna ang lahat ng gamit niya sa eskwela at saka pinalitan ng damit at kumot na gagamitin niya sa pagtulog sa bahay. Hinipan namin agad ang mga 1 digaas. Inilak namin ang pinto at binuksan ang mga bitbit na flashlights at nagsimula na rin kaming maglakad sa madilim at makipot na kalsada
palabas sa bakuran nila. Sobrang nakakatakot ang dilim ng gabing iyon kahit may bit-bit kaming sariling flashlight. Hindi rin namin maipaliwanag kung tila baga nakisama din ang kaulapan sa amin dahil walang buwan ng mga sandaling iyon. Kauulan lamang ng umaga kaya maputik din ang daanan. Malagkit na dumidikit ito sa aming mga tsinelas na lalo pang nagpadulas sa bawat paghakbang naming dalawa. Halos mapigtas din ang aming mga tsinelas dahil sa paminsang lumulubog ito doon. Pagkadikit kaming dalawa ni Leo habang naglalakad. Ang flashlight ko ay nakatuon lamang sa kalsadang aming tinatahak, samantalang si Leo naman na nasa aking likuran ay kung saan-saan itinututok ang liwanag ng flashlight nito na bahagya kong ikinatakot. Sa isip ko, paano kasi kung may matsyempohang liwanag ang flashlight niya? Paano kung biglang masinagan nito ang isang nilalang ng dilim? Umilis tuloy ang pintig ng puso ko pagkatapos isipin yun. Pinagsabihan ko na lamang itong sa kalsada lamang itutok ang liwanag upang nang sa ganun hindi kami matakot sa aming kapaligiran. Maya-maya'y dumating na kami sa bungad ng kampo ng maisan. Nasa kabilang dulo ng kampong ito ang aming bahay. At kahit pasabihin lagi akong dumadaan doon, ay natatakot pa rin ako nang hindi ko malaman kung bakit. Literal na wala kasing makikita kapag nasa kalsadang nasa gitna ka nito. Kapag may dumagit sa iyong aswang o may makikita kang maligno, walang makakapansin sa iyo maliban na lamang kung may makakasalubong ka o may sumusunod sa iyo. Balot pa rin ang kadiliman ang buong paligid. Wala ka talagang maaaninag na kahit ano sa paligid mo. Siguro kung wala kaming dalang flashlight ng sandaling iyon, ay siguradong mangangapa kami sa dilim. Halos gising ang lahat ng pakiramdam naming dalawa habang inuumpisa namin ang paghakbang papasok sa maisan. Mabilis ang aming mga paningin. Matalas ang aming mga pandinig. Ganon din ang aming pangamoy. Dapat maging handa kami sa kung ano man ang mangyari sa gabing iyon. Ni hindi nga kami halos nag-uusap ni Leo at tanging mga hingal lamang namin ang nadidinig ng mga oras na yon. Sa gitna ng kampo ng maisan ay may isang malaking puno ng duhan. Tumagdag pa ito sa nararamdaman naming hilakbot. Marami kasi ang nagsasabing pinamamahayan daw ito ng maligno. Sa sobrang laki at tanda ng punong yon, pwede nga talagang pamahayan ito ng kahit na anong elemento. Habang papalapit kami sa puno ng duhat, unti-unting lumalamig ang hangin na umiihip sa amin. Ang bawat tampi nito sa aming mga balat ay may halong hilakbot na dala. Nanindig ang aking mga balahibo ng oras na yon at halata ring takot na takot din si Leo dahil humihigpit ang kanyang pagkakakapit sa aking damit sa likuran habang dahan-dahan naman kaming naglalakad papalapit sa puno ng duhat. Napatalon kami sa gulat na may biglang sumitsit sa aming dalawa. Naging mabilis ang pag-ikot ng ilaw ng aming mga flashlights. Inilawan namin ang unang bahagi ng kalsada. Baka nga may tao kaming makakasalubong at tumingin din kami sa aming likuran. Baka kasi may sumusunod din sa amin. Nung nalaman namin na kaming dalawa lang pala ang naroroon, ay mas matinding hilakbot ang pumalot sa aming dalawa.
Isang sit-sit uli ang aming narinig. At sa pagkakataong iyon, alam na naming sa bandang unahan ng kalsada nang gagaling ang sit-sit. Dali-dali naming inikot ang liwanag ng aming mga flashlights sa unahang bahagi ng kalsada. Nanindig ang lahat ng aming mga balahibo dahil pareho naming nakita ang isang nakakatakot na animoy tiyanak sa may bandang unahan namin. Halos 5 feet pa lang ang layo nito sa amin. Nakakatakot ang mukha nito. Sanggol na demonyo ang nakita naming dalawa ni Leo. May malalaki at pula ang mga mata na animoy sinakal ito ng malaking kamay. Nakangiti ito habang nakatayong paharap sa amin. Agad kaming tumalikot at akmang tatakbo pabalik sa aming pinanggalingan, subalit may isa pa palang tiyanak na nakatayo rin sa aming likuran. Mas nakakatakot ang itsura nito. Pakiramdam namin ay nakulong kaming dalawa ni Leo. Wala na kaming matatakuhan pa hanggang sa makita ko ang malaking puno ng duhat. Pwede kaming tumakbo at magtago sa punong yun. Pagtutok ng flashlight ko sa tiyanak na nasa unahan namin, nasa harapan na namin ito. At patuloy na naglalakad, unti-unti papalapit sa aming kinaroroonan. Halos maihina kami sa takot. Hindi namin alam kung ano ang aming gagawin. At katulad ng tiyanak na nasa aming harapan, naglalakad na rin papalapit sa amin ang nasa aming likuran. Mabilis pa sa kitlat ang pagtakbo naming dalawa sa puno ng duhat. Kaagad kaming kumapang patago sa ilalim ng malaking puno. Sa dalawang malalaking ugat nito ay pinagsiksikan namin ng aming mga sarili para lang hindi kami matuntun ng dalawang tiyanak. Pinatay namin ang aming mga flashlights at tahimik kaming nakiramdam habang nakatakip ang aming mga bibig gamit ang aming kamay. Mabilis at mahinang paghinga lamang namin ni Leo ang naririnig sa gabing iyon kasabay ng mga kulisap na panggabi. Sobrang malikot ang aming mga mata sa pagbabantay sa dalawang tiyanak dahil hindi namin alam kung saan na naman sila susunod na lilitaw. Nanginginig kaming lalo dahil sa sobrang hilakbot at halos magkayakap na kaming dalawa sa sobrang kaba namin. Yung kaba na hindi namin kasi alam po anong susunod na mangyayari. Yung susunod na mangyayari na baka ikapahamak o ikamatay namin ang gabing yun. Hindi ko iyon makakalimutan sa buong buhay ko. Iyon na siguro ang pinaka nakakatakot na nangyari sa akin maging kay Leo. Ilang sandali lang ang lumipas at may narinig na naman kaming sumisitsit. Mabilis kong pinailaw ang dala kong flashlight at hinanap ko kaagad kung saan nanggagaling yun. Pero sa sandaling iyon, hindi ko sila makita. Pinailaw na rin ni Leo ang hawak nitong flashlight. Kitang-kita sa liwanag ng aming mga flashlight kung gaano kami nanginginig dahil sa takot. Pareho naming hinahanap ang dalawang tiyanak, subalit wala ang mga ito sa aming harapan. Itinaas ko ang liwanag ng aking flashlight sa taas ng puno at halos pareho kaming mapaiyak sa takot ni Leo nang makita namin ang apat na nakangising tiyanak na nasa sanga ng duha. Tulad ng mga naunang tiyanak, nakakatakot din ang mga ito. Ang mga nandoon ay mas malalaki at mapupula ang mga mata na akala mo'y namumuong mga dugo. Nakangiti ang mga ito habang nakatingin sa aming dalawa.
Hinawakan ko ang kaliwang kamay ni Leo at saka hinila siya patayo para tumakbo. Laking gulat namin dahil may 7 tiyanak na pala sa paanan naming dalawa. Sa tagal naming nakaupo doon sa ilalim ng mga malalaking ugat ay may mga katabi na pala kaming tiyanak doon kanina pa. Sumigaw na kami ng ubod lakas. Kumapit ang mga ito sa paan namin at pinipigilan kami tumakbo. Hindi kami makagalaw sa lakas ng kapit ng mga ito. Sigaw kami ng sigaw ni Leo. Sumisigaw kami ng saklolo. Yung sigaw na sana ay may makarinig mula sa kalagitnaan ng maisang iyon. Wala na kaming pakialam kung kami ay mamaos kinabukasan o ng oras na iyon. Basta ang gusto namin ay may makarinig sa amin na tao. Hindi namin alam kung ano ang gagawin namin sa oras na iyon. Basta ang malinaw ay takot na takot kami para sa buhay naming dalawa. Pinagsisipa namin ang mga ito hanggang sa isa-isa itong nagtanggalan sa pagkakakapit sa amin. Wala na kaming sinayang na sandali at agad kaming tumakbo ng mabilis hanggang makalabas kami sa kampo ng maisang iyon. Tiniyak namin sa isa't isa na walang maiiwan sa aming pagtakbo hanggang marating namin ang bahay. Iyak kami ng iyak habang yakap ni Mama at Papa nung sandaling narating namin ang bahay. Ramdam na mga ito ang hilakbot na bumalot sa amin. Pinainom kami ng malamig na tubig dahil putlang putla na daw kami. Hindi pa rin kami bumibitaw sa pagkakayakap pagkatapos naming ikwento kung ano ang tunay na nangyari at kung ano ang aming mga nakita. Nanginginig naman kaming isinasaad ang buong istorya. Sa haba ng aming usapan, doon namin nalaman na totoong may tiyanak daw palang naninirahan doon. Ayon pa kina Mama, ilang beses na daw planong ipaputol ang malaking puno ng duhat. Ngunit sa tuwing nangyayari ito, hindi alam kung bakit, nagkakasakit na lang ang inuutusan na mamutol nito. Dugtong pa ni Papa, may bahay daw na dating katabi ng puno ng duhat. Bahay daw iyon ng isang matandang babae na binabayarang maglaglag ng mga sanggol. Kung saang-saang bahagi ng bayan daw nagagaling ang mga customer nito, nilalaglag ng matanda ang mga kawawang sanggol at ipinabaon daw ang mga ito sa lupa sa paligid ng puno ng duhat. Thank you.